Una po sa lahat, papuri at pasasalamat sa Panginoong Diyos sa pagdala niya sa akin sa parokya ng Holy Family, Santa Barbara. Sa dami ng pwedeng puntahan, hindi ko alam kung bakit dito sa Santa Barbara ako napadpad. Naway maganap ang kalooban ng Diyos at anumang plano ng Diyos. This Santa Barbara Parish will be your home. And remember, this is not just a place where you will stay, but this is a place where you will love. Love unto death. Your love for God, your love for the people, and the people, their love for you. And to all parishioners ng Santa Barbara, salamat po sa pagtanggap po ninyo sa akin. Hinihiling ko lang po sa inyo, magtulungan po tayo para mapalaganap natin ang kalooban ng Diyos sa mas marami pang kababayan po natin. Ang misyon at tungkulin na ito ay hindi lamang para sa mga pare, madre, kundi pati kayo na laiko. Sana wag po nating pairalin ang kaisipang kayo-kayo, kami-kami, kundi lahat tayo sama-sama nagkakaisa. Ang tahanan, hindi kung saan ka lamang nakatira. Kung hindi ang tahanan ay kung saan ka nagmamahal at minamahal. Maraming salamat din po sa aking pamilya na laging sumusuporta sa hirap at ginhawa. Nandyan yung nanay ko, 90 years old. It is every priest's dream to be assigned in the parish. I believe that is our fulfillment upon ordination. You are a priest of God, and as a priest, He will sanctify. You will be a king, and as a king, you will serve. You will be a prophet, and as a prophet, you will teach. The devil wants to divide us. Ang salitang diablo ay galing sa salitang Grego, diabolos, na ang kahulugan ay he who divides. If the work of Jesus is to unite, the work of the devil is to divide, to create factions, to destroy. Kaya tuwang-tuwa ang demonyo kapag nag-aaway-away tayo. Tuwang-tuwa ang demonyo kapag nagsisiraan tayo. Tuwang-tuwa ang demonyo kapag nasira ang samahan dahil ayaw nating mag-unawaan. Mga kapatid, mga kababayan po, mag-unawaan po sana tayo, magbigayan tayo, magkakaiba tayo, subalit sinadya ng Panginoon na tayo po ay pagsamasamahin sapagkat may gagampan ng papel ang bawat personalidad. Tama po, ang bawat isa ay may espesyal na papel at ang bawat isa ay mahalaga. Kaya huwag po tayong magtapakan, huwag magpagalingan, hindi po tayo tinawag ng Panginoon upang magpagalingan. Tinawag tayo upang magtulungan para sa ikabubuti po ng ating parokya. Love your priest. Support your priest. And pray for your priest. Amen. Mga kapatid ko po sa parokya ng Holy Family, sana po sa ating pagkakaiba-iba, sana makabuo tayo ng isang magandang rainbow para sa Panginoon. Muli po, maraming salamat po sa inyong lahat.